Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. This is Inday Kuradang and Merfantas. And yes, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Inday Kuradang channel, please do hit the button below, ring the bell so that you will be notified if ever we are going to upload another video. Nagpapaputi ka pa ng kilikili mga kadangs para makapag-sleeveless dyan mga kadangs, no? Like me. So, alam niyo naman na I use mga different product to whiten my underarm kasi galing ako sa pregnancy, and yung pregnancy na naranasan ko is nangingitim yung aking mga leeg at ang aking mga kasingit-singitan dyan mga kadangs, pati na po ang aking kilikili mga kadangs. And yes, good news kasi meron akong i-share sa inyo today na baka naman makatulong din sa inyo, like na nakatulong tong product na to sa aking liki-liki. Alright, so for today's video mga kadangs is I wanna share to you this product right here from My Skin PH. Thank you so much My Skin, and of course sa distributor ng My Skin sa Kidapawan City, si Miss Arin Kapatan. Meron din siyang YouTube channel. Please do hit the button para sa kanya mga kadangs, no? Yung channel niya is AWIC mga kadangs. I will just put the FB niya mga kadangs at saka yung channel niya dito mga kadangs. And yes, thank you so much sis for sharing this product to me mga kadangs. So bigay niya po to mga kadangs for a review mga kadangs, or try, para matry ko din to kasi nakikita niya kasi sa channel ko na naging problema ko yung aking liki-liki after a pregnancy mga kadangs. Alright, so what is this product? This is the My Skin Intense White Underarm Cream mga kadangs. So of course, pampaputi siya ng ating kilikili mga kadangs. And yeah, take note, this is intense mga kadangs, no? Intense talaga yung nakalagay siya. This is the packaging of My Skin Intense White Underarm Cream. It has an special ingredients of hyaluronic acid, niacinamide, kojic acid, alpha-arbutin, and glycolic acid and glutathione mga kadangs. And dito is makikita natin yung iba pang mga ingredients, and of course yung manufacturing date and expiry date mga kadangs. And dito is nakalagay yung direction of use. You should use it in a mga kadangs, every night only mga kadangs, and apply a thin layer lang, wag masyadong marami, and gently massage the product in your underarm mga kadangs. So before using this product, you should test this kung meron ka bang mga allergic reaction before using it mga kadangs. So as we can see, naka-sealed po siya. Ayan. It has a seal on it, and then we are going to open. So, natanggal na po natin yung seal niya mga kadangs. We're going to open this one. And ito po yung laman niya mga kadangs. It is a white color cream. It's like a foamy cream mga kadangs. What is good about this product is marami siya mga kadangs, and yung kailangan mong gamitin dito is ano siya mga kadangs, kailangan mo siyang very thin lang, hindi ka pwedeng maglagay ng marami, very thin lang, one dip of your hands and pack dyan mga kadangs, no? So every night mo lang talaga to siyang gamitin. And yes, I've been using this product mga kadangs mga months na mga kadangs, and i-compare natin yung ginagamit ko pa yung Kuji Sun Soap mga kadangs, na talagang nag-stop akong gamitin yun kasi I've been using this product kasi dumating to. So, ito na yung pinoproceed kong gamitin. Kasi nga, intense underarm whitening cream siya mga kadangs. So, after using Kuji Soap mga kadangs, ito yung ginagamit ko, no? And yes, to share to you. I-share ko na naman sa inyo yung aking kilikili. Alright, so ito na yung nagiging resulta niya mga kadangs, aking kilikili. Ayan, walang halong filter yan mga kadangs, ha? Talaga nilalapit talaga. Diba? Kita niyo ba yung difference mga kadangs? So, hindi niyo pa na panood yung aking Koji-san na ano mga kadangs, makikita niyo talaga doon yung after pregnancy
na pangingitim talaga mga kadangs ng aking Kili-Kili mga kadangs. Kaya makikita nyo talaga yung different. Meron din akong final thoughts doon. Doon makikita kung saan nagsimula itong aking nire-review ngayon or sinishare sa inyo na underarm whitening. Kasi as what I have observed, lang mga kadangs, no, is talagang humahayag na siya mga kadangs, diba? Pansin din ba mga kadangs? Ayun siya, oo. Look closely talaga yan ha. Walang halong kabiruan lang yan mga kadangs, no? Diba talagang humahayag, lumiliwanag na ang ating Kili-Kili mga kadangs. As in, kung naghahanap kayo, I highly recommend this product mga kadangs. After pregnancy, after Kujik soap, ito yung ginagamit ko. Siya talagang gabi-gabi na-apply kasi merong mga times na malimutan kong maglagay, pero look at the effect ng mga kadangs. Diba? Humahayag na talaga siya mga kadangs. As in, highly recommended mga kadangs, no? Itong product to, very affordable lang to mga kadangs. And yung, size, yung mga kadangs, marami na siya mga kadangs. Siguro, aabot to ng half year sa paggamit nyo mga kadangs. Kasi sobrang thin lang yung talagang gagamitin mo dito. You can share this to your friendship mga kadangs. Talaga itong product na to ay nako, baka naman mahiyang kayo dito at talagang ito na yung sagot sa inyong mga malaalkitra na mga Kili-Kili dyan at lang tayo ay makapag-sleeveless na din mga kadangs ay maka-show na tayo sa ating mga shoulder dyan mga kadangs, no? Diba? So yun mga kadangs, thumbs up my skin with this product. And one thing lang na hindi ko gusto sa kanya is yung amoy niya kasi hindi siya mabango mga kadangs, no? Hindi siya mabango and medyo may kakaiba siyang amoy na hindi ko talaga gusto, pero pag nilagay mo naman siya, hindi naman siya aamoy mga kadangs. Yun, hindi siya aamoy mga kadangs. Pag anuhan mo lang, pag ganyan mo is hindi talaga siya mabango mga kadangs. So, yun lang yung pinakaayaw ko sa kanya, yung amoy niya mga kadangs. Yun lang, very minor lang talaga yung problema ko sa kanya, yung amoy lang niya mga kadangs. But, yung total performance of this product mga kadangs, yes, thumbs up mga kadangs. So yes, thank you so much mga kadangs, and sana nakasubscribe na kayo dito sa ating Inday Kuradangerz channel, and hope na makita ko pa rin kayo sa ating next video.